Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. Ito ang weather analysis ng araw po ng Miyerkoles hanggang Biernes, Nobyembre 22 hanggang 24, 2023. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman Gabi Bordado of the 3rd District of Camarines Sur. And gusto ko rin i-acknowledge ang komunidad, Climate Action Center, yung mga willing na mga LGUs or company na gusto magkaroon ng sarili niyong Climate Action Center para maging handa sa mga sakuna. Ay kontakin lang po ninyo ang komunidad via our website typhoon2000.ph. I-click lang niyo yung banner at pupunta po kayo sa isang Google form para mag-submit ng mga detalye. At si Mr. Aaron Cabasal ay kukontak po sa inyo kapag naisubmit na ninyo yung mga tanong mula sa Google form doon sa link sa ating website typhoon2000.ph. So yan po ang komunidad Climate Action Center. Napuntahan na natin ang pinaka-latest update na yung araw po ng Miyerkoles hanggang sa Biyernes na po ito. But itong CraftSat ay hanggang bukas lang. Check out lang po ninyo sa ating Facebook postings. Itong daily 24-hour graphical satellite analysis na nag-iba-iba po yan, mga weather systems. Sa ngayon, ang hanging Amihan ay patuloy pa rin, although humihina ng bahagya. Nakaka-apekto ito ng Luzon. Kasama po dyan Metro Manila, although may mga showers, mga maulap na papauwi rin. Ang Cagayan Valley, silangan bahagi po ng Northern Quezon, Aurora, Bicol Region, at dito rin po sa MiMaRoPa at Sulu Archipelago. Ang diffused shear line, medyo nagdipis na po yung ulap. Yan po ang good news sa mga kababayan natin sa hilagang Samar at Southern Bicol like Albay, Sorsogon, Masbate. Mukhang umihina na po itong shear line, but may mga pa kasi mga isolated mga rain showers and thunderstorms na dumadaan, pero hindi na yung every hour medyo may malalakas na ulan. Wala na po yun, okay? Medyo humina na po siya at medyo tumagal po itong shear line dahil stationary yung frontal system. Ito kasing shear line, ito po yung dulong buntot dati ng cold front, yung extension po ng cold front. So ngayon itong frontal system dito ay nagsimula na pong umalis, so nagkaroon po ng pag-diffuse na lang ng shear line, naputol sa connectivity nito dito sa frontal system. At that's good news sa mga kababayan natin na apektuhan po ng grabing baha. Okay? And in return din ay makakatulong din ito sa mga aquifer, groundwaters ng mga affected areas dahil pagdating po ng hot dry season, which will be on March to May, ay medyo matindi po ang epekto ng El Nino, so magkakaroon po tayo ng pagkukulang po ng tubig. But kung puno yung aquifer, walang problema po. Kaya ang areas po ng Eastern Visayas at Bicol nasa dry spell lamang. Compared to the rest of Visayas at dito sa may Mindanao, mukhang magkakaroon po ng drought levels, and also dito sa may western sections po ng Luzon, sa Ilocos region, hanggang dito po sa may mga probinsya po ng Central Luzon, dahil po nasa western side po sila, hindi sila affected dito mga ulan na dala ng Amihan. Okay? Pero kung La Nina sana, kahit may Amihan dito, umuulan dito sa kanila. But since El Nino tayo na yon, so yan po ang medyo masaklap na epekto ng El Nino, which is currently at moderate to strong levels. And supposedly, sa forecast po ng tropicalstormrisk.com, consortium po yan based sa UK na gumagawa po ng tropical cyclone forecast. At nag-forecast sila na above average daw ang tropical cyclone formation sa Western Pacific kasama ang Philippine Sea. But mukhang nagpalya po ang forecast at nasa below normal po tayo. Actually, as of now, nakakasampu pa lang ang nag-forms within the Philippine Area of Responsibility, at ito na yata ang pinaka-konting formation ng bagyo sa loob ng PAR. If matapos po ang December, nawala pa rin. Okay? That's good news. Okay? Dahil po,
So, magandang balita ito. At least hindi tayo naka-experience ng grabing damage po dahil sa wind intensity nitong mga bagyong ito. At wala naman pong nag-form. So, yan po ang situation. Iba-iba po ang epekto ng El Nino. Hindi sila alike. May mga El Nino na sunod-sunod ang bagyo sa atin. May naman iba. Gaya nito, similar sa 2002. Although sa 2002, may mga sumusunod din mga bagyo nag-form dito but hindi siya pumasok ng PAR. But this year, halos wala talaga nag-form. Okay? Kabaliktaran, mas marami pa ang Atlantic kaysa Eastern Pacific na in a normal setting, dapat mas marami dito ang formation dahil napakalawak ng ating karagatan. So, ganun talaga po. Pag meron po tayong mga climate change, nagkakaroon po ng paiba-ibang change ng formation, ang pag-decrease o pagtaas ng number of formation. So, yan po ang situation na yan. Yung mga nagtatanong, akala nila wala nang El Nino, meron pa rin po at nasa peak levels na po tayo at mukhang maglalast hanggang pagpasok po ng tag-ulan, May o June. Baka mayroon pa rin epekto ang El Nino. So, magtipid po tayo sa water. Now, tingnan natin ang fast animation. So, yan po. Nawala na po yung shear line but may mga remnants pa rin, mga light showers na experience natin dito sa Bicol at Eastern Visayas. But sa mga oras na ito, bago tayo mag-proceed, meron nag-form po dito ng LPA. Balik tayo sa graphs. Yan po si LPA 99W but hindi po ito threat sa ating bansa. Ito po ay patungo sa Gulf of Thailand. So, wala na po tayong problema niyan. Magkakaroon din po ng traffic lang dito sa may Palawan dahil po itong extension ni 99W. So, yan po ang zoom in sa animation. So, nakikita po ninyo, may mga thunderstorms pa rin na dumadaan sa northern Samar. So, mag-ingat po kayo sa mga flooding. At dito naman sa ibang bagay ng ating Region Bicol ay medyo okay naman po ang panahon. May mga showers din na dumadaan. Light drizzles to light rain showers. But the rest of the zone ay maganda po ang panahon. May mga thunderstorm din dito sa may Sambuanga Peninsula at sa may gitna at katimugang bahagi po ng Palawan. At ito po dahil po sa mga localized thunderstorms sa mga panahon na ito. At sa ating pressure or wind at pressure forecast mula sa European model for the next 3 days. Bukas po ng hapon, Thursday, November 23, nandiyan pa rin Amihan, yung shear line, nandito lamang po sa karagatan. Pero pagdating po ng Biyernes, may panibagong surge po ng Amihan. So, magkakaroon naman po panibagong shear line po dyan. At mukhang ang maapektuhan po ay ang Cagayan Valley sa susunod na epekto ng shear line. At sa Sabado, ay kitang-kita po ninyo na yung Amihan ay bababa po dito sa may Northern Quezon. Okay, so medyo malakas po dyan ang hangin. At sa ating rain and thunder forecast for the next 3 days. So, bukas po ng umaga, Thursday, medyo okay naman po dito sa Bicol. Although may mga showers pa rin na pwedeng dumaan. Hindi naman po siya alarming that can cause flooding. So, drizzles po lang po yan ang experience natin. Bukas po ng hapon, Thursday, may mga showers pa rin na inaasahan po dito sa may Kabikulan. At Visayas, magiging mas malakas po sa may Mindanao dahil po sa localized thunderstorms at dito rin po sa may katimugan bahagi po ng Palawan. Friday morning, medyo okay naman po sa Bicol but magkakaroon po ng panibagong shear line dito po sa may bahagi nito ng Cagayan Valley. So, dyan po magta-transfer po ang effect ng shear line. At pagdating po ng Sabado, ayan po, kita po natin yung shear line bababa po sa may Aurora at Northern Quezon. Coastal waters po ng Kabikulan. So, meron na naman po tayong mga inaasahan na ulan na yung darating pong Sabado. Let's hope na very light lamang po. But we'll keep you updated sa sunod nating rain forecast. Kaya ito yung rainfall accumulation. Nakatutok po sa eastern sections po ng Luzon. Kasama po ang Cagayan Inland, Cagayan Valley
At dito rin sa may coastal waters ng Bicolan, Partido District, Camarines Norte, mukhang medyo may maulan-ulan po kayo mga kanasan. Dito rin po sa may Palawan, Southern Sulu at Mindanao, ibang portions po ng Visayas ay nagkakaroon po tayo ng mga localized na thunderstorms na susunod na 3 araw. At bago tayong paalam, itong latest Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center. Valid po ito po for the next 2 to 3 weeks. So sa week 2, valid November 29 to December 5, ang Pilipinas ay magkakaroon po ng more than 50% of above average rainfall. Okay? So it will last for just a week. So ito po ang kahit na mayroon tayong El Nino, may maulan pa rin inaasahan sa atin, but mostly nasa eastern sections lang yan ng Bicol at Eastern Visayas. Now sa week 3, valid December 6 to December 12, which is highly uncertain pa as of this time, ito 50-50 ang chance, ay magkakaroon po tayo ng more than 20% of a tropical cyclone formation o yung pagbuo ng isang bagyo. May inaasahan po dito, but more than 20% lamang. At ang affected areas ay mula sa Philippine Sea hanggang sa may West Philippine Sea, South China Sea area, up to the Bay of Bengal. So ito yung babantayin natin sa week ng December 6 hanggang 12. So let's hope walang mag-form. So, dyan muna natin tinatapos ang ating update sa panahon. At babalik ulit tayo na yung weekend. Ito si Mike para magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. #TyphoonWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.